Gusto ko pa din na mabuo kami lahat para kawawa naman yung bata. Nagpadala po siya, 1,000 lang nung magkasakit ang anak niya. Kulang nga po yan pambili ng gamot eh. Juboy, bakit mo naman ginagawa yan sa mga anak mo? Lagi mo pinapaasa ang mga anak mo. Subukan ulit nating balikan ang reklamo ni Nanay Estrella. Makakausap natin sa linya si Manilyn Marto. So, nababanggit mo kanina na ikaw nagpapadala ka. Iyang bang pagpapadala mo, regular buwan-buwan? Minsan nga po hindi kasi nagre-renta po ako eh. Pag may mga anak ko na mga gamit, mga ganyan, pinapapadala po ako. Kumusta naman yung tatay ng mga anak mo, yung dati mong love, si Jobert? Nagpapadala ba? Hindi nga po eh. Ito bang dati mong love na si Jobert may trabaho rin? Meron daw po eh. Hindi kayo nag-uusap or wala kayong communication itong si Jobert? Wala po. Nasa kabilang linya din si Jobert. Ano yung masasabi mo at ikaw daw ay inirereklamo at hindi nagsusustento sa inyong mga anak? Nagbibigay naman po ako doon, ma'am. Nung pagbigay ko po doon, nagsumbong yung anak ko na panganay na hindi man daw binibigyan. Kanino mo ba pinapadala yung sustento? O doon po sa lola niya na yung sa Bicol. Okay. So natanong mo ba yung anak mo kung saan napunta yung perang pinapadala mo? Hindi na kasi kami nag-usap noon, ma'am, ng anak ko doon kasi plinak nila ako lahat. Mga ilang beses ka ba nagpapadala? Regular ba? Buwan-buwan? O pag naisipan mo lang? Nakabigay ako doon ng 1 buwan po. Nakaraan po kasi di ko naman sila makontak na na i-block na nila ako doon. Pero may bala ka pang makita yung mga anak mo. O, gusto ko pa naman po. O ano yung trabaho mo ngayon, Jobert? Ano lang po, delivery lang po. Bakit humantong sa ganitong ang sitwasyon, ang ganitong problema sa inyong pamilya? Simula pa rin kasi yun, ma'am, na nakasama ko yan dyan sa Maynila. Naglihim niya sa akin kung hindi ko na kita yon sa cellphone niya, ginagawa na palang kalukuhan sa akin yun. Ano Kaya po nagsimula yung pag-ano ko sa kanila, yung nagtabi po sila sa kama, sir. O sino-sino yung mga nakita mong magkatabi sa kama? Silang dalawa lang po, ma'am. O meron ka bang ebidensya o yan ay pawang kwento lamang? Yun lang kasi, ma'am, kasi yung cellphone ko noon, di keypad. Pinagkaalaman niya, dinilit niya yun sa cellphone ko. Kilala mo ba yung lalaking binabanggit mo nakatabi ng asawa mo? Opo, kilala ko po yun. Ortiga po ang pangalan na, ay apelido noon. Ano, kaibigan nyo rin? Hindi po. Simula yung asawa ko mga yung papel sa bago siya sa trabaho, nagpatulong. Hinatid ko pa sila madaling araw. Hinatid ko doon sa lalaki kasi nagpasama siya doon. Yung pala may pag pinag-usapan na sila, yun ang anoan ko sa kanila. O, sabi ni Jobert, kaya daw kayo nagkahiwalay kasi may katabi ka daw na iba sa kama. Hindi po yung totoo. Ang nangyari po kasi nagkakakilala kami noon ni Ortega kasi nung lockdown po, di ba nawalan po kami lahat ng trabaho. Doon ang nangyari, panay inom. Tapos dumarating po kami sa point na siya panay inom siya. Tapos minsan kasi sa kalsada pinabalik-balikan na siya ng barangay, ng bilang barangay para sinasabihan niya na papasukin na daw kasi nga bawal mag-inom kasi pag binalikan pa daw nila dadamputin na. Siya po nagwawala hanggang hindi po siya kayang ng barangay. Kami na lang po ng anak ko yung kinuha ng barangay, hindi layo kami ng barangay sa kanya. Kaya doon po kami nagtulog sa bahay ng isang kagawad. May relasyon ka ba doon sa binabanggit ni Jobert na Ortega? Wala po. Wala. So kano-ano mo yon? And then, nung time po na yun, nag-post ako sa ng barangay, GC ng barangay, nagpapatulog po ako kung paano ang magiging process para makauwi ng Bicol. Okay. Nasumabay ako sa kanya papuntang City Hall at kukuha daw po ng travel pass. Yun lang po. Nasa kabilang linya na din si Lola Estrella. Tanong po namin, Lola, bakit nyo po nirereklamo ito pong si Jobert at ito pong anak ninyo dahil ba hindi nagpapadala ng sustento or nahihirapan na din po kayo sa pag-aalaga ng inyo pong apo? Ang importante lang po, Juboy, gusto ko lang pong humingi ng sustento sa kanila kahit nandito sa akin ang mga anak niya. Walang problema po, basta po magsusustento lang si Juboy. Si Manilyn po, nagpapadala naman po yan, kaya lang si Juboy talaga ang makunat, ayaw magpadala. Nanay, sinasabi kasi ni Jobert alias Joboy na kaya daw siya hindi nakakapagpadala ng sustento dahil blinak nyo na daw siya, wala na siyang kontak sa inyo. Hindi po totoo yan. So ibig sabihin po Lagi nito, nga po siya nagchat-chat ka. Anak niya, kaya lang po sabi niya magpapadala siya. Pagdating ng oras po, wala po, hindi na po siya nagpaparamdam. May isa pa nanay na sinasabi si Jobert. Nagsumbong daw yung anak niya na nung magbigay siya, wala daw napakinabangan yung anak niya. Parang pinagdududahan kayo ni Jobert
na sinarili nyo lang yung pinadala niya? Hindi totoo po yan kasi nagpadala po siya 1,000 lang nung magkasakit ang anak niya. Kulang nga po yan pambili ng gamot eh. Isang bisis lang po. Nung magkasakit ang anak niya, binidyohan niya pa nga po para malaman niya kung talagang may sakit ang anak niya. Nag-video call pa siya. Ilan po yung apo ni itong anak ng mag-asawa na naandyan sa inyo? 3 po. Uy, 3. Tatlo Tapos po, 1,000 pinadala. pa. Oo. Oh. So, ibig sabihin nito, nanay, Lola, nagsisinungaling po itong si Joboy na nagbibigay po siya ng maayos na sustento at blinak nyo po. Totoo po yan na hindi po siya nagbibigay ng sustento. Hindi po namin siya tig-block. Siya po ang nag-block siya po ang hindi na po Kontak. nag-reply pag nagpa-chat po kami sa kanya. Okay, sandali lang nanay at babalikan ko si Joboy. Joboy! Oh, isang bisis ka lang pala nagpadala, 1,000, 3 pala yung anak nyo. Hindi naman po yung isang business, sir. Minsan nagpadala naman po ako sa kanila ng mga grocery. Tapos yung may kasama pa na 1,000 yon. Doon nagsimula yung pagsumbong ng anak ko na hindi man daw na bigyan sila. Tapos hindi ka naman daw blinak, ikaw daw ang hindi na makontak. Hindi na po nagpaparamdam yan. Blinak ako, sir. Paano ko sila na Okay. chat nila sa akin? Boy, bakit mo naman ginagawa yan sa mga anak mo? Sabi mo, magpapadala ka. Pagkatapos, pagdating ng oras, hindi ka nagpaparamdam. Naawa ko sa mga anak mo. Lagi mong pinagsisinungalingan. Sabi mo, magpapadala ka ng grocery. Asaan? Walang dumating. Hindi ka na daw nagpaparamdam. Kay Saryo, sabi mo, magpapadala ka pag uwi. Oo nga, sabi ko. Pumunta na si Saryo doon sa gusto niyong ay sa tagpuan niyo kasi magpapadala ka tapos hindi ka naman sumikot. Oo nga, yung sabi Lagi mo pinapaasa ang mga anak mo. Yung sabi ko doon na magpapadala ko ng grocery nang pag-uwi ni Ma'am Payayo, nasa biyaya ko doon. Hindi po totoo yan. Kahit itanong mo pa po sa mga anak niya kasi anak niya ang laging kakontak niya grade 6 pa lang eh. Kung nagpapadala siya, kami ang kumukuha wala naman kaming kinukuha Okay. Kasi maliit ang anak niya, grade 6 pa lang. 3 pa lang anak mo nandito kay Lola. So anong plano mo? Tatlo yun. O, anong plano mo? Regular ka bang magpapadala o kung maisipan mo lang? Sabihan ko yung kapatid ko sa Bicol, puntahan doon sa kanila, kunin yung anak ko doon. Ayaw naman nila ibigay sa akin eh. Ilang taong gulang na ba yung mga bata? Nanay, ilan na yung edad ng mga bata? 12, tapos 10, 6 ang isa. Joboy, kasal ba kayo ni Manilin? Opo, ma'am. Ano yung plano mo sa pamilya mo? Gusto mo pa bang mabuo ang pamilya o hahayaan mo na lang na ganito na lang yung sitwasyon nyo, malayo kayo sa isa't isa? Gusto ko pa din na mabuo kami lahat para kawawa naman yung bata. Kaya lang kung kay Manili naman, kung ayaw niya na, wala na akong magagawa niyan. Makakausap din natin sa linya ng telepono si Ma'am Chero B. Sabelyare, ang officer in charge ng Municipal Social Welfare and Development sa Caramuan, Camarines Sur. Ma'am, ano po yung maaari nating maitulong sa sitwasyon po na kinakaharap ngayon nila Nanay Estrella at ang kanya pong mga apo? Mas maigi sana na magkaroon po ng personal na pag-uusap yung nanay, yung tatay at yung lola at kasabay po yung mga anak para mapag-usapan po yung Opo. If ever man po hindi sila sumunod, pwede po silang sulatan through dun po din sa MSWDO or CSWDO po na kung saan po silang lugar ngayon. Mhm. Kasi kailangan po nilang mag-participate sa pag-uusap, sa family counseling, lalong-lalo na din po yung gustong ipaabot po ni Nanay Estrella. Kasi andun po sa kanya yung 3 apo. Marinig din ng nanay at tatay kasi sila po yung may malaking responsibilidad supposed to be po dun sa mga anak nila. Jobert, ang pinakamaigi at pinakamaganda raw para matapos itong gusot na ito, magkaroon talaga kayo ng formal na pagkakaintindihan kung ano ang dapat gawin at magkaroon ng kasunduan. Kailangan magharap kayong mag-asawa doon sa opisina ng MSWD sa Caramuan. So kung aayusin ang schedule, willing ka bang humarap, Jobert? Opo naman, sir. Okay. Si Manilin naman, puntahan ko. Manilin, kung aayusin natin yung schedule nyo, willing ka rin bang makipagharap? Okay naman po. Ganito na lang ma'am, bigyan nyo na lang siguro po ako ng contact information ng mag-asawa. Opo. And magkakaroon po kami ng immediate na intervention po dun sa lola at yung mga anak. Ayun, Okay. very good. Sige po, ma'am. So ganun na lang, Jobert, ha? Kukontakin kayo ng staff namin at kukontakin kayo ng MSWD para maayos yung schedule kung kailan kayo paaring magkaharap ni Manilin. Sige po, sir. Okay. Opo. Manilin, ganun din sa'yo. Narinig mo ba? Okay?